Ayan, naimbag nga malami aming karoba. Dati kami nata San Mateo. Dito ay Sushi Maru Ramen House. Kagapumi jay radio program may DJ IFM. Bising kami so nga taman dumagas DJ Sushi Maru ko na. Pero dintayon DJ unag. Madilapit na sintrom. Ulit ang saksak tagin trom. Sumimasen! Ramen House sa San Mateo. Yeah. Domo arigatou gozaimasu. Sayonara. Yay! Ayan, welcome to Sushi Maru. Isa sa mga, may isa ka nagdito karapo nga makalulok mo nga pag ramenan sa naging masitimpladas. You can see talaga ba't na Japanese ambience. Sula ang tayo mga Japanese ito karga ako ate kung mga Japanese something mamangga gaya. Anyway, you can find a lot of Japanese goodies ito, stuffs like that. Get arak da, biscuits, ramen. Ako dah kita tayo dia prepare di kusina. And so this place is Sushi Maru. Mateo. Napa-order dito ko kung magkarotila ako da. Ano yung order mong kal? Of course, ito yung favorite yung tonkatsu. Tonkotsu? Tonkatsu. Saka di shoyu. Shoyu. Ako'y shoyu. Ayan. I would like to i-herit ko dito tonkatsu. Ano pa? Ebi fry? So this is? Ay, hindi ba? Nahuli ka? Excited ka? Oo. Apa the crepe paper na din? How do you call that again? Crepe paper? Made! Ang tawag doon? Seaweed. Ano Seaweed. sa bali? Adawag doon sa bali. Yeah, nori. Nori. Kimira, tori, Kita yung hindi every Ba't Friday. parang nawawala si Madam noon na nandyan, no? Yung Ano to? labaw ko Si Madam na nandito noon, no? Ay, wala po si Mama. Absent. Oh. Tsaka di ko palagi nandito noon, eh. Baka nasa Japan siya ngayon. Hindi po, palis lang po. Okay. So, ako, ramanan tayo man sa ramen and Tama ng tema yung ramen. gurita. Hindi sa kasalanan din, gasta. Ito ba, mga gasta? Japanese table. Ano? Gasta? Gasta? Katong yung sapatos nito. Likat ko sapatos ko. So, in the Filipino culture, we call this dulang. Yung mapay sa bali mo tayang kumatin mo na palang tayo. Namatin nagagsamo dito, eh. Pwede naman. Kapay, ah. Eh, wala naman akong lugar dito. Only space mo? Space. Teka, wala mo kayo dito sa So, this is one of the best akong pagramenan dito kasi talagang Japanese amin nga ingredients nga susarinda. Tsaka kasla Japanese military bigay pa. This is Luto. Of course, abid bigay sushi maki, California maki. Ay nahilig maki pa nga. Dito ako na dito yung maki. Maki pa nga. Kailangan na kita nila dahil Japanese pa. Yeah, Japanese na. Kamu po sa mga magaling yung PC yun. Hindi na yun ang ngayon. Hindi na ginawa. Nagtaka kami, nagadutao actually. Mga raw, dati-dati ka ba may tao dito nung ka? Nagadutao. Mga talungalugan kasi nung ka. Tatakot. Mga dajid sa kapulo. Mga datilugan na kamay ito, eh. Talagang nagkasanda dito ito ramen. Lalo ka napudot. Alam misti pa naman. Hindi ka nag-imas nag-igugti sa baw. Ito ramen. Apa nga eh? Dalawag na tayo tsura ka dito. Kandang misi. Wala da. Hindi ipakita pa lagi gram ramen pa nga duma. Pero ano ko nga ipakita nga di parang kagisturbo.
Pakita lang no sa no takado kita gram ramen dito eh. Ha? Kita ini karo ba? Iya. Nah, yang kedua nih. Masih dapat 3. Meron dun doon. Doon, sa kabila. Ay, nakaduda gitu dimagas nga may gramin dito eh. Kita nga luglugan. Jadi pwede dyan, banda na dyan. Sabi kita. Julugan may dyan, julugan may. Pick up. Sushimaru Ramen House. And so this time, nalpasan na po. Dito yung nag-order may tonkatsu and also Shoyu Ramen. you can see the egg. Kanina ako kasi egg data. Yes, me. Kaya di ko tanga eh. Chopstick ka. Ay, dito kaya. Dito yan, hindi problema katan. Jadi itu problema kata roba di kamu naik kastoy chopstick. And so let's start. Ramen. Teman ikan apa order tu pangai? Ebi fry. Khusus yan. Amo mo dagit ang anak mo. Mana itu? Tagamog chopstick. Harap. Dimas karuba. Kamis. Ano ba sila kumatawag ng interview ito lagi nagluto eh? Murad. Oh, ni busy dahil nagadilo-luto dahil. Sarap talaga ni Imas. Laka na Japanan ano, kastitikan ka nam. Naniwa bushidayo onnano. Awan mo rin talaga mo deh. Usually di Japanese restaurants di Manila, no kasi nga sumbertin. Iti uni na talaga, jadi instrumental, jadi kotong yung mga kotong musical instrument di Japan, di pato ka na. Koto? Koto ko na. Koto. Koto. Di ba lagi dajin tibok ti babae no ka? Bukal ko na naman ganyan, koto na. It's a national instrument di Japan, koto. Harap. Laka ito di ebi fry. Tal. Goda ka. Ebi fry. Ito kasi tinasan ka namin nga medyo social ka naman. Igud-gudo kami tibayan. Pamilyado ako. Usat kag kasos amin, nagkakasama. Aga baka maawitin. Ebi fry. Yan, na-order ka ro, bati ko. Ebi fry. Daji prito da nga ako. Natag diyan? Shrimp. Shrimp. Lagdaw. Dimas. Nay. Ang kalati karni na eh. Nyaw di tinga karni ba? Awan mati talaga balik at lati ko. Chopstick ko. Nay, nyaw di tinga karni. Baka. Jadi ano jadi specific nga tawag na. Gila mo. Gumagama. Hindi niya.
Tawagan mo dito yung mukbang. Ano? Ramen mukbang. Of course, kaya mamit lang abot ng ramyun iti Korea. Pero sa bahay dito, halati tongkatsu at sa milky baso iti soup na limas. Tongkatsu. Ini buston to dari kan. Tapos kong pa ko. Baby fry. Nyaman tawag dito kan? Seaweed. Nga ko na sa kapel? Nori. Nori. Kiminot to. Katawa na yung babae ko sa iyo. Sarap. Basta bala ito yung sa bali nga tagi ito. Kaya, Bali marami na. organic or ano? Organic fertilizer. So amo yun karo bati pa panan yun nang naman kayo iti Japanese Ramen. Sarap. Oh, balik-balik kas mabasit ka kung chopstick ko. Pasak man. Nabisinat mo na mo. Gragid ka. Nagrigat nga natin kang kantalata. Naman ang oras na ito. Wala makabanlog mata. Daw mo yung fryan. Matagal pa yun. Prito pa yun. Ininota ko rin natin ramen ko. Salap. Libos ko. Pertak ka. Ano? Wala bang social na glass? Plastic. Manglog. Tamago ko na dyan sa Tamago. Tamago? Tamago. Amo ko no apit disposable kaya sa rendang glass Oh, because of the pandemic. COVID. Isang nga rin na chopsticks pa yung disposables pa yun. So naibos ko, ako malatay baso ko. Dito ko nakita dito na eh. Yung focus mo tela. Second batch to the edit fry. Back. Kira-kira kita nag-chopstick. So, datin karuba dari ebi fry. Jadi prito dah kalagdaw. Tapos tadi saw-sawan na eh. Idupol muna ka dito eh. Ano na may atiraman na. Di mana nag-chopstick mana? Chopstick mana?
Nepan ka? Dawat tinugtog. Lettuce? 80s yan, 80s. Gamaksalat. Depel. Oh, dapat jika regaran jonag. Yung bulong mo aja disayang sa pinagina. Pinagbayan. Okay, this time mapunta yung counter na po kita tema naman ito nagbaling na film. Apa? Kaya dang. Magkano yung sa amin gaya? Madig, lulutos nyo. Ay. Bali 30,490 sa amin. Touchscreen pa yung calculator, oh. Isang tonkotsu. Ayan. Isang shoyu. Isang epi po ano? Yan po. Wala po kayong din. Wala, tubig lang. Hindi kami binigyan eh. Ito po. Bali 705. Oh. 705. Okay, please do invite yung mga kapanood. Ay, Matayurishi ko ne. Minasan. Arigatou gozaimasu. Nakano. Mas ka notisin ka mas. Oh. Umay ta. Sushimaru. Okay, so thank you so much for the Thank you wonderful din po. food. Thank you Ayan. po. Ingat po kayo. Salamat po. Namiss kasi namin dito eh. Okay. Salamat po. Ada baga ka? Ano na? Nagpintas na di ka Syria. Japanese mo ti sa una ma. Dahil lang. Man mawata nagkatkatawan to. Kita tayo no Ilocano. Ang ninagan mo anak kumaya. And that's all for today. Thank you so much for watching. Bye bye.